What is up again sa inyo mga lagan? It's your boy mo talagan again, back with a video. Alright, so it's around 3 to 4 o'clock in the morning, and this is our daily vlog number 4 with Chula Chocolanay. Alright, and let's go back inside. Let's continue our vlog later on. See you. Peace. Yo, what's up again mga lagyan? It's already 5 o'clock in the morning. And saan ba kasi gawas? 5 o'clock in the morning. Saan na sila? Para ito siya sa palumpista siguro ba? Moko ba asa? But anyway, aligre kayo kay nagpicture pa ko sa mga drummers, mga nag-attend sa position. So position dito siya. And ang nahitabo kay kawala niya akong mga picture. Ano ba? Hit out ako sa mga picture. Tara! Oh, number 1 picture, hanap pang agi. Bisag nakaropa na, digin na madagluwas. Naawa lang. Murag siya flash eh. Ano yung picture right now eh. Kada, loko dia, kanda, sa mga position. Nirawa, wajah declare yung pagka-picture. Di flash pa na ako niya. Tanawang flash, nara dari sa tubangan. Dito sa luyo, kay murag mga ungo. Ay nako, need practice pagkitaan eh. Says, wagad. So mga ito siya mga pictures na ito, no? Mga professional na pictures ba. Saka dali-dali na ko kuha kanina og kamera tanawa sa tao na yung baliktad. Later. Awan gatas yo. Mga suka mga lahubog man. Sabo na to. Lahubog ka ng gatas mo na. Da. Katawa siya. Uy, sino ko? Ano ito na eh? Ikaw pa mas baba. Nalao. Iluwa dong. Iluwa na dong. Ay, sigugumugong. Sunod na kang inday noon. Mura naman na sila ng pubogoy. Gusto naman. Iwa naman tayo ni Michas. Uy! Pobre. Bayaanin kalakiya. Oo. Wala. Magano na ito kabuwan. Oo. Agtang putol. Lagi mo gani. Nga tao gani. Di mo inahan o? Oy, what's up? Nagpaminaw lang. Shoutout dong, shoutout. Bibing, Blair. Nag-init. Ipadool ka na permi sa oven. Galing nila sa kilid. Magaling sa kilid, mag-campfire. Yo, buto. Buyag. Mama, di nakaihi. Need man na sila affection. Tangay na lang nagbulingon ni mo dahil. Hindi. Tugoy, no? Ikaw, ganina siya si mata. Ang hilak mo na siya. Abin ako si Inday, hilak. Siya dito day. Suga hilak. Sidok man. Namahui mo na siya sa iyang Wala. hilog kahilomon. Karon saban na kayo. Mausap mga na bata. Kaya mag-upat ni kabuan pitin namin bigata. Ikaw niya kanina po dutihan sa apuhan. Patay yung layas ko. Ano pa'y usang adto pa na tao. Napay dagang, buhato na. Napay luyo ay. Kanigel. Ay, dadong. Oh. Ay, nagbuwa mo na. Yeah. Later. So yan mga lagyan, what is up again? And karon is around mga alas 7 na, and kailangan ako matulog. Hindi ka ako trabaho, and siguro mata ko mga alas 11 or alas 12. So ako'y fully dre. Dapat ni Bibi Blair. See you guys. Peace. Later. Drink the vitamins. Drink the vitamins. Vitamins ha. Allah, nausik. Ay. Enak tak? Open your mouth. Lame. Lame. Long ơi. Lame. Sange isa. Lame.
Yummy, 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 lami. Mana. Katie at Game. Shield na. Shield. So yan ang alaga. What is up? Bito ka. And yan. Alright, this is 4th day. Moments later. Yeah, so what's up again sa inyo mga alaga? Good evening. Alright, and nangatog na silang mother. Yan sila dito nangatog na po. Wala ako pa-vlog kayo. Parang lawa kay Paway Tarong. Kay Paway Tarong Tulog. Nag-edit ko sa ubang video. And also nag-edit sa mga pictures. But anyhow, at least we are still on track. Maka-upload kaya punta for our daily vlog number 4. Hanggang ako mata na. We'll see you on the next one. Thank you so much for supporting this channel and thanks so much for watching. Peace. Love is love.